Sagip Kapaligiran, Pag-asang Pamayanan. Nadiskubre ang isang irregularidad sa ginagawa ng itinatayong generation facility na One Energy sa Atimonan, Quezon at kumpanyang tatayong transmission facility na Meralco dito sa lalawigan ng Quezon. Sa naging desisyon ng Regional Trial Court Branch 55 sa usapin na naipile na expropriation ng Meralco at apila naman ng kabilang side na nagpapadismiss, na-dismiss ito dahil sa napag-alamang null and void ang power agreement sa pagitan ng Meralco at One Energy. Ang impormasyong ito ay mula kay Attorney Euclides Porbes, tumatayong abogado ng isang may-ari ng lupa na dadaanan ng transmission line ng One Energy sa Atimonan, Quezon. Yung Atimonan 1, which is yung power plant na ginagawa sa Atimonan, ay nakipagkontrata ng power supply agreement sa mother company niya na Meralco. Na ang ibig sabihin, yung Meralco ang magdadala ng supply na ipoproduce ng generation facility ng Atimonan 1. So, ang ginawa ng Meralco, dahil sila mayroong power to expropriate, dahil sa kanilang congressional franchise, na sinimula ng expropriation doon sa mga dadaanan. At dalawang lote doon sa dadaanan ay it so happens sa mga kliyente ko. Ngayon, nag-file sila ng expropriation. Pagka-file nila ng expropriation, siyempre mag-oppose kami. But it so happened na may nagkaroon ng desisyon ang Supreme Court na bago magkaroon ng power supply agreement ay kinakailangan yung pagpili ng transmission ng pagbibigyan ng transmission facilities o yung sa mag-susupply mula sa generation facility ay dapat ay may competitive selection process under the ERC or Energy Regulation Commission. So nung i-file ng Meralco yung kanilang expropriation laban sa kliyente ko, nag-file kami ng motion to dismiss dahil lang ang sabi namin, ang power supply agreement between Atimonan 1 and Meralco ay null and void dahil walang competitive selection process na nire-require already ng desisyon ng Supreme Court. That decision, which I cited, has become final and executory. And fortunately, nung aming ipaila niya ng motion to dismiss, sinustain kami ng Branch 55 ng Regional Trial Court ng Lucena. At subalit, yung ang Meralco, ay sila ay iniapila yung desisyon. At yon ay ngayon ay nasa Court of Appeals. But in the meantime, hanggat ang Atimonan 1 ay hindi mag-undergo ng competitive selection process which is approved by the ERC. Yung power supply agreement, meaning yung pagsusupply ng electricity from Atimonan 1 to National Grid Corporation, which is also another supplier, ay nakatigil muna. Ang kanilang pinakakailangan i-hurdle nila ay yung pagkakaroon ng competitive selection power para piliin nila kung sino ang magbibigyan nila ng power supply agreement. So yun ang naging dahilan. Wala pang competitive selection process para sa power supply agreement between Atimonan 1 and kung sino man ang magsusupply o magdadala ng kanilang kuryente sa National Grid Corporation. Sa ginawa ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas Incorporated, ang NGO na nagdala ng usapin sa Korte Suprema, hindi lang ang agreement ng One Energy at Meralco dito sa lalawigan ng Quezon ang tinamaan. Bukod dito, may anim pang generation facility ang napawalang saysay ang mga agreement sa Meralco. Sinabi ni Porbes na napaka-importante ng competitive selection process sa pagpili ng pagbibigyang transmission facility dahil ito'y makakapekto sa presyo ng enerhiya o kuryente. Alam mo, itong kaya nire-require ng
ng pamahalaan, yung power competitive selection process, ay para maiwasan ang monopolya. Mapapansin mo doon sa kontratang yun, yung generation facility, which is Atimonan 1, ay subsidiary lang ng Meralco. So yan ay pwede nilang manipula ang presyo to the damage and prejudice ng publiko. Samantalang kung yan ay may competitive supply agreement na duly approved ng ERC, ay magpuproteksyonan ang publiko kasi makakapamili ng transmission facility na mas mura dahil magkakaroon sila ng other entity na pwedeng mag-supply na pwedeng makipag-bid para mapamura at maproteksyonan ang publiko. Ako si Randy Remontige at ito ang Sagip Kapaligiran. Sagip Kapaligiran, pag-asang pamayanan.